Okay guys, kumusta tayo? Ngayon mag-unbox ako ng aking binili na dual battery charger plus battery sa GoPro. So kasama siya. Watch out lang guys kasi kapag sa GoPro kayo nag-order sa mismong website nila, may $20 na standard shipping na UPS. So yeah, kung isa lang orderin mo hindi siya sulit. So mag-Amazon na lang kayo. Yan guys, okay. Open na natin to guys. Kunin ko lang ang aking, so sa harapan, aking magic kutsilyo na sobrang talim. Ingat lang guys sa pagbubukas kasi hindi natin alam kung anong nasa packaging. Yan. Tabi muna natin tong ating kutsilyo. Okay guys, tingnan natin kung anong meron sa loob nitong box ng GoPro na dual battery plus may extra siyang battery jar. Guys, so isa sa mga necessity, meron siyang anong nasa loob. Meron siyang battery na lithium ion na 17200 mAh siya guys. Tapos ano pang meron sa loob? USB-C na hindi naman ganun kahaba. So parang ano lang siya. Parang mga 1 feet or 12 inches lang siya. Yeah, hindi siya ganun kaba pero okay na din. Tapos ano pang laman? Yun lang, yung mismong dual charger niya guys na yan sa USB-C. Tapos meron lang siyang some paperworks na hindi naman natin binabasa. Yan. So yun, mga paperworks hindi naman binabasa. Tapos some instructions yata to na kung paano mo siya charge, malalaman niya. So kapag green siya guys, ibig sabihin fully charged na, at kapag orange, charging pa rin siya. So guys, sige, tingnan natin kung paano yung performance nito or kung gaano katagal mag-charge sa isang battery. So guys, gagawa ako ng hyperlapse regarding dito. Ayan guys, nag-hyperlapse ako ng kung gaano siya katagal. Dinrain ko siya. Parehong fully drain tong dalawang battery na to ng GoPro Hero 9. So sa aking napansin guys, ano siya, sa video mapapansin nyo na almost 2 hours. Actually almost sakto siyang 2 hours yung isang battery na nag-turns green. Yun, ang isa lang hindi ko alam bakit hindi siya nag-green. So hinintay ko pa siya guys hanggang almost I think 3 hours. So dapat pala hindi ko na yun It turns out na fully charged na pala siya guys. So kaya tinanggal ko na siya. Yun lang guys. So mukhang okay naman. 2 hours charging time. Thank you for watching. Bye!